Kakaaro, ako pa siya kila og Asyenda Best Mar Resort. Dito lang matatagpuan sa Barangay Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan. Tara, samahan niyo ako, Kakaaro. Kakaaro, libutin natin ang asyenda ko, Asyenda Best Mar Resort. Talagang napakaganda ang swimming pool nila, napakalinis, Kakaaro. Nakasama natin si Idol Biyahe ni Jordan at si Bibi Ligaya at mga pamilya ko, Pangasinan Vlogger. Nambitahan po tayo ng may-ari ng Asyenda Best Mar Resort. Makakasama po natin ang lahat ng vloggers sa Pangasinan. At ito nga ang cottage namin ng mga vloggers. Kakaaro, samahan niyo po ako maglibo-libo dito sa asyenda ko. Asyenda Best Mar Resort. Kung kulabak mang Kakaaro Kakaaro, pagpasok mo lang, napakaganda ng mga garden nila. Masarap umupo-upo dito o magtambay. Kung hindi sana umulan, pero ang lamig dito, Kakaaro. Parang nasa Bagyo tayo, Kakaaro. Pagpasok pa lang natin sa gate, nakakamangha ang daming cottage, Kakaaro. Kaya makakapili ka ng cottage na gusto mo. At take note, Kakaaro, ang cottage nila dito mula 250, 350 to 650 ang cottage nila dito. Kaya mamumura, Kakaaro. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Pasyal na sa Asyenda Best Mar Resort. Talagang napakaganda, Kakaaro. Kaya ating silipin ang swimming pool nila dito. Tara na, samahan nyo po akong tumakbo kasi gusto ko na maligo. Ayan, Kakaaro, tatanaw na natin ang swimming pool nila dito. Grabe, ang ganda pala ng Asyenda Best Mar Resort. Makapaibog, sumaramos, Kakaaro. Makakaibig alaini. Ang ganda ng Asyenda Best Mar Resort at napakalawa ng pool nila dito. At ang ganda ng tanawin nila dito. Maraming puno. Amayami sumangga dyan, Kakaaro. Namang bunga niya ay libre sa mangga. Kaya manaya, Asyenda'y tawag saya. Tawanay ka mangga. Ang buto-buto dyan, Kakaaro. Kaot SM dyan. SM, sinong nagmangga? Di ang buto-buto, Kakaaro. Sumantambay, diba? Agi, Kakaaro. Wala anang nang tayo mantitik to. Agi, sex. Ay, malis laingan, Kakaaro. Hindi naman bibidyo. Katon dimiri so amulad sayay swimming pulaya. Bali-bali. Nakabuhi ko lang untakbog. Tani, malikling ka. Makapaibag, Kakaaro. Sumanamos, Antoni. Bali-bali, kang ko, Kakaaro. Unang nyo, agalay linggas. Katong bali-bali dyan manamas. Kakaaro, ang lawa ng asyenda ko, ng play. Mabigpista, mula ka na lang. Katong Kakaaro, ari-ana yu, agara dyan na buring, tawalay playground. Singa plaza, Kakaaro, yay place da. Kaya sigurado ang mga bata ay magugustuhan nila dito. Kani, bali-bali, creative. Bali-bali impan growing daod padir. Katong Kakaaro, ako gusto ang kuya, may manaakal kaya maniimon. Imuran labat Kakaaro, kanya unya. Pero bali-bali man acting dya, Kakaaro. Man imoni-moni, ganun. Agi, Kakaaro, usawakan talagan pasyal dya Asyenda, Asyenda Best Mar Resort. Kasi andugay, ala ni asungkal yan ng tourist. Natira lang mo ito private pool. Ayas unaan niya private pool na no. Gabay may manabang 5,000 na ba iya, Kakaaro? Gawam yan ami. Ay sarag tula, agalay awang, Kakaaro. Family reunion, sarasarag to. Ang gano'n sa imang birthday, Kakaaro. Katong Kakaaro, swap subadji mo dya 5,000 kasulong sa swimming pool. Kaibang nire pamilyam, safety kini. Kaya sulit, Kakaaro, tamamura. Sampo yu, Kakaaro, pasal kayo mo dya. Ni lalo laya ay agalay santing sa swimming pool da dya. Nyari bawal, ya aga nayari at swimming pool. Katong Kakaaro, iba nyo yung loob at swimming pool da. Agi, bali-bali manaya Asyenda Best Mar Resort, agalay awang. Amaya may so napanggalawan na ugugaw. Katong Kakaaro, pabukilad dya. Piyan makapasyal kayo, Asyenda Best Mar Resort.
Dalabatod, Barangay Sungkoy, Kalasyaw, Pangasinan. Agaylay santing dya kakaaro. Kaway-kaway tayo matad sa may digital camera nun, Boss Direct RJ, idol. Wala mo sa pakruskusan dya kakaaro. Amay kaibang iray barkatam, tamawang niya pakruskusan da. Katumbinan tayang kuray, mang pakruskus. Agi, bali-bali, makakaibaga laingan. Sabay-sabay iray, mang babarkada. Kaya sigurado, may enjoy mo dito dahil napakaganda ng swimming pool nila at maraming pagpipilian na pool kung saan ang gusto mo. Kaya hindi na ako nagpahuli, pumunta tayo sa private ng pool to. Kaya tamang-tama ito sa mga balikbayan. Kung naghanap kayo ng private pool, ito na ang hinahanap nyo. Mas lalong maganda. Ito ang nakita kong napaka-social na swimming pool. Mayroong private na rin. Pwede kayong mag-rent dito at mag-video. Okay, ayan si kuya, mga uncles. Nagkakantahan sila. At syempre, umakyat tayo kakaaro na mataas yung swimming pool. Kung gaano kataas nung swimming pool, ay tanaw mo naman yung bubong ng nirerentahan mo. Kaya napakataas itong pool. Kaya sudabe siya ng kuya full kakaaro at tagtag. Ang tuoy, kakaaro, agalay santing suong fasar dya kakaaro. Sulong, wala ka private. Kato na aya sana po mo, ay mampabuk ka lang. Agi kakaaro, alik na lay uras, tantoy, naarasa na wala kakaaro. Pero magkakalo ni Ray Bangus, katon kakaaro. Wadyari idol ko, si Idol Jans Montemayor, bla. Kaiba tayo mo si Idol Coach Archie, bla. Kuli-kuli iray idol ko ay mangkalot ira kunoy Ponti. Si Idol Ronan's Adventure, ahaha. Tan si idol ko mangkakalot na Ponti. At tan si Idol Rico Ford Vlog. Tan si Idol Pitik ni Andrew Vlog. Tan si Elvis Vlog. Tan si Armari TV Vlogs, Aris Love Team. Sana sawa. Tan syempre si Baby Ligaya, my idol. Si Baby Ligaya Jackson. Sa your reason into vlog, ayan. Ingat po kayo palagi dyan. Sana lumaki po yung mga followers nyo. Maraming opportunities na dumating sa inyo. God bless you. Bless us, Ligaya. At syempre kakaaro, may shooting tayo dito, collab. Kaya lang, akin ngayon na akis amoy Idol Direct RG. Pinaibig yung man. Galila kakaaro, tamangan tila. Agi, gorjay ko tsara. Kasi nga agabay kulayan isembet. Hehe, jokes. Katong kakaaro, mangang kamilaya team Pangasinan vloggers. Kaibak si Beshi, si Diana Manigo Vlog. Kaya kakaaro, first time naming mga vloggers na nag-outing dito sa Hacienda Bestamar Resort. Kaya thank you, Hacienda Bestamar Resort, sa pag-imbita sa aming mga vloggers. At congrats kay Idol Mads TV Vlog at kay Idol Ren Cutie TV, Idol Direct RG, favorite Kuya Tilapia, gatamangan tayo kakaaro, samit, malana. Agi, wala mo sana nang tayong masayaw, yung man TikTok. Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Congratulations po kay sir dahil sila po ang nanalo. Ang ansyon mo si Idol Maning TV Vlogs. Agi, duwari busis to. Gaitan laki. At thank you po kay Ma'am Helda Manantan sa pag-imbita sa amin ng mga vlogger. Sila po ang may-ari. Agi kakaaro, anang nang kulay idol ko, si Biyahe ni Jordan, may idol. Katong kakaaro, nananang nang ni idol, ay nang papicture kami ng Idol Manigos Vlog. Hello, what's up mga kabiyahe? This is Biyahe Jordan. Pakipollow po nga yung Facebook page. Nakalagay po dyan. Dito nyo po i-upload. Tara mga kabiyahe, magluto tayo ng papaitan. Maliligo na din si Idol Bebe Ligaya. Ang sexy naman ni Idol. Kaya tinatawag tayo na maligo. At syempre, kinilig ako kay Idol. Dahil ni Jordan, mga kansyon si Idol ko. Kaya kinikilig Katong kakaaro, kaiba tayuray, pangkasinang vloggers, si Manigos Vlog, Laika TV. Katong antis tayo analis ng papicture kami. Taan si Diana Manigo, mamimiss ko kayo. Ang saya ng banting namin kakaaro. Kaya ano pa ang hinihintay nyo kakaaro? Tara na sa Asyenda, basta Marisol! Support Pangasinan Vlogger!